Asa na yung mga... Yung mga nag-offer ng umuwi. Wala naman! Wow! Good morning, everyone! Good morning, Be! Morning. Ayan, nasa Fishport kami. Good morning, Kuya! Good morning. Maganda ba yung view? Opo. Ganda. Ang ganda ng view, guys. Ang lamig. Ang lamig. So cold and the air's like smells like the ocean. Yeah. The smells is you're really in the ocean. Kaya hindi siya kita. Ang haba ng bakuti tayo. Opo. Yeah, that's my sister. And that one is my niece. Coffee, guys. It's coffee. O, di ba? Sarap ng ano. Sarap magkape kapag ganito ang inyong views. View! Diyan kami natutulog. Kanina pa nga namin yung nakita. Dito pa nga kanina. Halay-halay sila. Pinagpuwerte pa kasi. Hindi pa kakamadali. Coffee! Happy. Yes, happy. Sarap magkape kapag ganito yung views. Views? Ulit. Sarap magkape pag ganito yung view. Very relaxing. Pwede dyan, madagat-dagat sa inyo. Ellen, tapos ikaw pa rin yun. Ginagawa mo dyan, ha? Nanghuhuli ng talangka.